Kita kayo sa kabilang barko. Kita kayo sa kabilang barko. Ada sa ini. Ada bakal maluwag ang hilbitlan. Puno ba? Sa edad kong 20 City, this is my first time na makaranas mag-yachts. At tara, samahan niyo ako kung gaano kasaya at kung ano ba ang feelings kung kapag-yachts ka dito sa bansang Kuwait. By the way, ito pala sinasakyan namin para mag-transport papunta sa yacht. At tara, samahan niyo ako. Bilisan to! Sige. Wow. Ayun! Ay! Bukas na pala daw? Galas, palit mo. Galas. Glass, glass. Glass. May glass kayo? Ya, may gas to ka na. Gas to yan. Sakam galas. Sakam sa? Kayo ba? Hindi, anong oras na? Ay, lumakoy na lang kayo. La, sakam sa uno, salin sa Jok! Jok, bibaki arba ni Giga. Lasing na sa. Sik na? Sik na daw. Patay kayo. Kayo na ako. Alas 6 daw. Saya! Lagyan. Saya ako na yung ano namin, swimsuit namin. Konnichiwa. Welcome. Huwag natapon doon lahat. Ay, dito na ako. Ready to ano na? Hindi natin makikita yung ano, yung view. Mamaya, labas tayo. Uy, wala namang bibigay. Bakit may kapit? May saksakan sila. Nasa inyo, hindi ba kayo mo? Meron yung bisoke? Wala. Bigay lang. At habang nasa biyahe kami, dumiretso kami sa taas. At alam niyo na, pag Pilipino, picture na. At dito ko sila nabudol, akala nila picture. Ayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Una, dos, mundos. No. Sa mga reseller ko, 1 kg ruba. At bago ang lahat, siyempre huwag natin kalimutan, sell stock muna tayo sa binibinta nating pabango. At tara, ito na ang birada. Kapon sana, nabigay ako kapon. 50 dinala ko, binigay ko lahat. Di sana bigyan mo din kami ngayon. Ano, mga porday na kayo ko eh. Hindi na kayo ko ibang tagaan. Naman na dudong naman eh. Dudong. Ayun to. Babae. siya. Ba't may... Hindi, binibinta nila na. May sample? Wow. Ba't may sample? May tester. Tapos amoy na lang kayo isa-isa para amoyin mo yung kasama mo. Ano yung pangalan? Wala na. Jerome. So ba, may pangalan nga naman ni Jerome. At habang nagkwento-kwentuhan kami, at dito na nakabudol na si Dudong dahil nabanguhan sila sa ating binibinta. At ito na, sagot na ang ating isang araw. Pakapalan lang na mukha to. At siyempre, kunting sales stock na din. Ayun mo, bigyan kita. Ano yung bestseller mo dyan? Wala ka namang pera eh. oh. Yung bestseller mo. Yung bestseller mo. Ha? Yung bestseller talaga. Lahat. Pinaka-best. Scandal. Yung parang na lang natin, tapos yung in-spray mo kanina. Yung scandal. Ano yan? Scandal to. Scandal? Yung isang in-spray mo pa. Ay, In-spray mo sa akin kanina, mabango to ah. Ano ba? Nagagala daw yung in-spray mo sa kanya. Ano yung in-spray mo sa kanya kanina? Binigay sa akin yung... Binigyan ka niya. Anong pangalan niya? Ano yan? Aqua Gio? Aqua Gio. Utang na, utang mo. Kain muna tayo. Kain muna tayo. Ano ba yan? Pangalawa na yan. Pangalawa? Oo. Yung in-spray mo kanina? Ito mo yata yun. Yung in-spray mo kanina? Ito Yan, yan, yan. Love. Love ba yun? Dab yun. Yan pangalawa sa'yo. Wow, thank you. Pero pag bibili kayo sa Maricel Rock, 281.5 talaga. Hindi ako. Ano yung ibibigay? Wala na, minta lang ako nito boss. Tatlo sa'yo. Okay,
Benta na? Oo. Sa akin, hindi. Libre lang siya. 25. Grabe, oh. Mabenta na si Lulu. Si Duling nakabenta na. Mabenta si Lulu. Okay na. Daw, pag naubos, So, benta naman rin kinuha mo. ko para sa akin. Lang nga ako. Binigyan ng kita tapos ulit. Sige, 1 KD na sa'yo. Bigyan mo ako 1 KD. Kaya 1 KD sa'yo. Sinasabi na kasi. Uy, sa akin naman pagpasabi sa kayo. Ano mga? Kain mo na. Wala. Ano lang yan? Para magkailan mo. Kaya ko eh. Masyado ako magastos na sa akin. Uy, magkailan muna tayo. Ay, magkailan tayo. Magkailan tayo? Sino unahin ko? Okay. Pagkilin tayo gagawa. Sige. Ayaw, lima. Sarap. Ang sarap, no? Parang tinitingnan mo yung Nakakinispray mo na lang. ganun daw. In-spray mo sa'yo? Kinispray na lang. Nasaan mo alam sa'yo? Tingnan na, nasaan mo? Hindi, tingnan ko mabango Sa talaga. atin niya. Nung sa dede niya. Nung Ah, gusto mo rin? Kabanasit. Spray kita. Wait na, wala mo lang yung Bango? Alam mo, may ka-wish siya sa Victoria's Secret. Oo nga, ibig yun. Hindi mo siya doon eh. Amoy mo kasi maputi. Tara, kain muna tayo. Ayaw mo yan. Uy, pusit kayo, pusit. Sabi, babigyan natin pagkain Sa'yo? namin natin. Nag-spray ka rin? So, gusto mo pa rin? Ito, 2.5 na sa'yo. Sige na. Tatlo? Ba, naghahanap pa nga ako ng isang Ano pang isa? Spray mo sa kiligili mo. Tapos pa-apply mo sa kanya. Kaya mo yan, down. Kaya mo yan. Madinin. Diba? Bilang sa hilo. Okay na mga, apply mo muna. Dapat doon tayo sa may ano eh. Doon tayo malapit sa ano. Oo, nakakailan dito sa loob, no? Doon malapit sa... Eh, Doon na lang tayo tayo. Malapit sa... Oo, sa bridge. Nakakailan pa kapag baba natin yung sigurado natin yung Hindi After, sinasabi pag kumain tayo, Eh, picture niya ako sa bilibin na ako yung pang-post ko sa page ko. Diba dyan? Okay na? Para mas okay dito. Mas mainit lang. Ikaw, Lai. Saan na sa'yo? Nakakuha na ako tatlo, di ba? Binayaran ko. Oo, binaran ko Sinukha na. mo na nga ako eh. Ito talaga Kayo. yung no? Siyempre, hindi tayo magpapalugi. Huwag ka magpaluti. Lugi na nga ako eh. Pero Naluti ka na na, doon no, sa dalawa. para endorse yung binibinta ko. ah. post niyo yan. Tatay ka? Ikaw, boss. Pagka maalo ka dyan ha. Tatlo rin kayo? Papasalan sa bahay. Kuha ko tayo ng sarap. Tubigil. Lagi, nagawa ko talaga dito. Kasi boss may Hindi ko. Nagkuha ka rin. Pero, Eh, ano ko yung, ano, dong? Gumawa ka kasi ng stage. Kaibigan mo, grabe. Binigyan ko isa, dinagdagan pa isa. Ayaw pa magbayad. Kasi daw, delivery ka daw. Fits daw, fits. Isa lang sa'yo? Tatloin mo na. minsan tayo magkita. Magkita na lang. Magkita na lang. Lakas na ano ah. Saan nagkikwenta pa siya? Wala, kahit puti lang naman yung... Kaya okay lang. Sabi mo, libangan lang naman, di ba? Huwag ka din to eh. Turo ba lang? Turo ba lang? Oo, nag-enjoy ka naman doon sa ate. Uy, Bay, kain na tayo. Bigyan kita ng masarap na kanin. Mas dealer. Wow, may good pa ha. Tapos silang broto niya. Wait, Nagala nyo. Pero, ayun mo na. Kaya mo. Kain na. Mamaya kainin ka ni Jom. Walang iya ka na itong... Di ba, yung plato natin kanina na nandito. Oo, bango. So, may spray to. Dito ka ulit. Walo ka ka-shame. Pag in-spray mo yung wing ko. Parang namutot ka yata. Lumabas ka. Walang iya ka. Oo, umutot yan. Alam mo, Tara na siya, kain na, uy. stay lang yun eh. Amoy CR kasi bumubukas. Ang CR. Saan ba? Uy! Bago! Yung CR, bumubukas. Grabe yun. Mag-shave ka naman, eh. Sabi mo, nagpanti ka, ba't kulay itim? Grabe ka naman, nag-shave ka naman din yan. Tama ko naman. Panty yung itim. Balak ka na magtanim ng kamote. Wala pa na. Kain na! Kain na! Kain na. May Saan yung camera dahil nawala? Ah, maligo ka? Try. 3 taon ako hindi nakaligo eh. Isip ko mo, baka mahulog yan. Hindi magdaan pa naman kayo. 2 buwan pa yan. Okay, one. I-crop mo na yung mga Tara na, meron ako. Diyan mo ako, pre. Ha? Diyan mo ako. Nililigo ako. Ah, bigla kita. Aura dyan. Auray mo yung panty. Ay, palame tayo! Ano na? Kasi si Dudong, ha? Ayun na, maya.
sa may Solomida na, no? Dong maligo ka? Wala. Ay, nakikita ko sa kabilang barko. Ada sa hindi. Sa hindi, ada. Sa hindi. No problem. No problem, ada. Sa hindi. Ada baka maluwag ang Finland. Pulo ba? Pulo ba? Oh. Kanina pa yan, sobra na sobra. Kaya nga. Parang gala tayo naman, ano, David? Dong! Nag-isa ka ng bariya, ha? Ang bariya. Sa dagat sila. Yan po ang muro amin ng Kuwait. Si Dodong. Ayun, okay, nakita nyo. Napagaling po yun. Oo, ha? Oo. Peng bariya. Ano doon ako, teleskopyo. Telescope. Tuntua yung mga, ano doon, muro ami, oh. Ang ganda yung lang kayo. Hindi niya nabibigyan. Bigyan mo ako ulit, pre. Tatalon ako, pre. Sige. Matatapos mo lang tumuhan kanina, eh. Hindi nga. Ano, i-slow mo natin, slow mo. Ayun lang, ako na i-video lang. Naka-play. Sige, ikaw na. Tingin kayo, mamaya may pulis sa paligid, ha? Hindi, syempre, ano ba natin, kilos ba natin? Pag dito ka naman, hindi ka naman lulubog. Hindi ka lulubog. Pag ano, Pag dito sa malalim, hindi ka lulubog agad. yung oxygen, no? Oo. Puro dagat kasi. Kami nga, naligo nga kami doon eh, dati. Doon sa may ano, Ricks. Hindi. Kami dati ni Kaplans. Kami nila, ano, Michael. Pare, ayun mo. Ayun lang nagano ka. Doon, oh. Kasi, talon. Backflip na yata. Backflip pa. Yung na namin, dyan na lang. Laki talaga ng alon, grabe ang alon na to. Ang nalo, no? Ito pala ay pauwi na kami. Kung makikita nyo, sobrang tuwa at napakasaya sa aming pagyayati ngayon. Kung makikita nyo ang mga mukha, hindi napapagod. At syempre, katulad sa kanila, minsan lang makalabas sa loob ng isang buwan, isang bisis lang. So, makikita nyo at tamang kwentuhan lang sa biyahe. Ito pala yung driver natin, si Boss Mark. Kung gusto nyo magpahatid sundo, huwag nyo kalimutan, kontakin sa iyang Facebook page, Chopperman. At syempre, tamang kwentuhan at tamang tawanan. Yan, napakapugi ng ating driver ngayon, no? Maraming salamat and God bless sa ating lahat. Bye-bye. Ingat kayo lagi and see you next video. Hi,